And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ka magiging tunay na masaya pag nakihati ka. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Belle. 24 years old at isang call center agent. Ito ang aking secret file. Year 2017, ikinasal ako. But after a year of marriage, nagiwalay din kami. Kasi ang gusto ko, bumukod. Kaso lang yung naging asawa ko, bumalik sa bahay nila kasi hindi niya kaya. Bukod dun, hindi rin talaga kami okay. Well, mahirap talagang ikasal lang dahil sa may batang nabuo. Yes, may isa kaming baby. Pero wala naman akong pinagsisisihan doon. At wala akong pinagsisisihan sa paghihiwalay namin. Then year 2019, nakilala ko si Jay sa pinagtatrabahuhan ko. Mabait at kwela siya. Naalala ko pa nga kung paano kami naging close. Lumapit siya sa akin at nag-open up ng problema niya tungkol sa wife niya. Nung time na naging close kami, masasabi kong nasa lowest and darkest point siya ng buhay niya. Yung talagang suko na sa buhay. Yung tipong gusto na niyang matapos ang lahat. At ako naman, nasabi ko na lang sa sarili ko na gusto ko siyang tulungang maging okay. Gusto ko na makita niya na worth it mabuhay sa kabila ng mga hirap at sakit na nararanasan natin. And so I did. Wala akong ibang intensyon habang ginagawa ko yung mga bagay na magpapa-okay sa kanya. At doon na nagsimula na lagi kaming sabay magyosi, mag-lunch, at kung minsan pa nga, sinasabay niya rin ako pauwi gamit yung motor niya. May time na bigla ko na lang siyang aabutan ng kung ano-anong pagkain kasi nasabi niya rin sa akin na sinasadya niyang gutumin yung sarili niya. At para sa akin, wala lang lahat ng yun. Lahat ng ginagawa ko para sa kanya, gusto ko lang tumulong. Never pumasok sa isip ko na gusto ko siyang mahulog sa akin. Dahil ang intensyon ko lang naman ay bigyan siya ng pag-asa. Masaya kami tuwing magkasama. Lagi ko siyang pinagsasabihan ng mga bagay na dapat niyang gawin sa asawa niya para maging okay sila. Hanggang sa nagbago ang lahat. May nangyari sa amin. Hindi ako perpekto. Bilang tao, nadadala lang din ako ng kahinaan. At maiintindihan ko kung ano yung magiging tingin ng mga tao sa akin. Oo, DJ Rocky. Naging kabit ako. Sumobra ako sa limitasyon ko. January 2020, natanggal siya sa trabaho. Sobra akong nalungkot nun. But at the same time, naisip kong mas mabuti na yun para matigil na ang dapat matigil. Pero mali ako. Mas lalo lang palang lumalim ang lahat. Madalas, darating siya bigla sa bahay at susunduin ako para mag-rides. Nalulungkot daw kasi siya. Hanggang sa Feb 2020, nag-decide kami mag-apply sa ibang kumpanya. 3 kaming magkakasama noon at natanggap naman kaming lahat. May mga kakilala na rin kami dun sa nilipatan namin. Nag-start agad yung training namin. At kaming 2 lang yung tumuloy kasi umatras yung isa. 3 lang kaming magkaka-wave. Kung minsan, sinasabay niya na ako sa pagpasok. At nung lockdown, naging magkasama kami sa accommodation. Doon na nagsimula na tinatabay ko na siya palayo sa akin. Kasi hindi ko pala kaya yung pakiramdam. Makikita mo silang magka-video call, magka-chat,
at magkatawagan. Lahat yun masakit. Nahirapan akong kumawala sa kanya. And every time na itataboy ko siya, lalo lang siyang nagsusumiksik. Isa sa pinakamasakit na pangyayaring hindi ko makakalimutan, nung umuwi siya sa kanila nung nag-GCQ. 5 kaming magkakasama nun sa room. At pati yung mga kasama ko umuwi. Ako lang yung naiwan kasi komplikado pang umuwi nun sa bahay. Doon ko naramdaman na ano't ano man ang mangyari, uuwi at uuwi pa rin siya sa asawa niya. Tandang-tanda ko pa kung paano ako lumuhod sa pagmamakaawa sa Diyos na matapos na lahat ng yun. Kasi ayoko nang maramdaman yung ganong sakit. Yung humihikbi ka na sa pagmamakaawa. Umorder ako ng isang bucket. At ayun, mag-isa kong iniyak lahat. Then bumalik na sila after 2 days off. Pinilit kong layuan siya. Pero napakahirap kasi ayaw niya talagang lumayo. Andyan pa yung minsan na kahit maraming tao kinukulit niya ako. Alam naman sa office na may asawa siya. Pero kasalanan ko rin kasi hinayaan kong mangyari ang lahat. Maraming beses na may nangyari sa amin. May 30, 2020, natapos ang lockdown at nag-uwian na kami. Then September 2020, nakipag-inuman ako sa dati naming kasama sa trabaho. Lalaki yung kainuman kong yun. And yes, sinadya ko yun for revenge. May nangyari sa amin nung gabing yun. At buong magdamag kong hindi hinawakan yung cellphone ko. Then kinaumagahan, nagyaya yung kasama ko na maglaro. So yun pa lang yung time na bubuksan ko yung cellphone ko. Gulat na gulat ako, natadtad ako ng missed calls at messages galing kay Jay. Walang nakakaalam kung anong meron sa amin. Pero welcome siya sa bahay. Kilala siya ng nanay at mga kapatid ko. Pero ang pagkakaalam nila sa sitwasyon ay hiwalay siya sa asawa. Noong umagang yun, wala siyang tigil kakatawag. At pinipilit akong tanungin kung nasan ako. Hanggang sa wala na akong nagawa kundi sabihin. Dahil kung ano-ano nung pinagsasabi niya. Common friend namin yung guy na kasama ko. Sinundo niya ako doon sa kanila. At sobra-sobra yung galit niya. Hindi na siya pumasok at halos hindi niya rin kinausap yung lalaki. Basta pinakuha niya na sa akin yung gamit ko at umalis na agad. Inuwi niya ako sa bahay at dumiretso kami sa kwarto ko. Galit na galit siya habang nagtatanong kung may nangyari raw ba sa amin. Nung una, hindi ako sumasagot. Hanggang sa, nung inalis ko na yung jacket ko, nakita niyang puro kiss mark ako sa leeg. Sa totoo lang, sobra akong natakot nung nakita ko yung pagkagalit niya sa akin. Then after 2 or 3 weeks, may nangyari uli sa amin. Bigla niya akong tinanong kung dinatnan na raw ba ako. Doon ko lang naisip na parang 2 weeks na akong delayed. Ang una, akala ko dun sa guy. Pero nung nagpa-check up ako, sinamahan ako ni Jay. Doon ko nalaman na 9 weeks na akong buntis. And 5 weeks ago pa lang simula nung may nangyari sa amin nung lalaki. So una pa lang alam ko nang kay Jay yung bata. Kasi kasama ko rin siyang magpa-check up. Alam niya rin, una pa lang nasa kanya na yung bata. Kaso lang bigla siyang nawala. Napakasakit nun para sa akin. Nagmomotor pa ako that time, papasok at pauwi galing sa trabaho. November 2020 during Ulysses. Nagbaha nun sa daan ko pauwi. But I chose na suungin yung baha kasi andun na ako sa point na parang gusto ko nang maglaho. Yung tipong wala na akong pakialam kung ano mang mangyari sa akin. Then after ng 3 baha na natawid ko, tumirik yung motor ko. 4% na lang yung baterya ng phone ko noon.
Nakapaa na ako dahil naputol yung tsinelas ko. So nagtanong ako sa mga kaibigan ko kung sinong malapit doon sa lugar. Yung iba sa mga kaibigan ko alam na buntis ako kaya nag-alala sila. Then meron isang GC kung saan pareha kami nandun ni Jay. At isa sa mga hiningian ko ng tulong, yung nag-message doon, which is iniwasan ko ngang gawin kasi nga ayoko na sana magpakita pa siya sa akin. Alam kong darating siya pag nalaman niyang andun lang ako sa area na yun. Maya-maya tumatawag na siya. Pinili kong i-off yung phone ko kasi ayoko nga magkita kami. Nakaupo na lang ako dun sa tabi ng motor ko habang basang-basa ako. Maya-maya bigla siyang dumating, nakangiti. Inabutan ako ng tubig. Sobra yung kirot na naramdaman ko noon. Yung para bang wala lang sa kanya lahat. Pagkatapos niyang hindi magparamdam ng 2 linggo dahil lang sa nalaman niyang buntis ako, bigla siyang darating doon. Ang sakit. At doon ko naibuhos sa kanya lahat ng sakit na nararamdaman ko. Sinabihan ko siya na duwag siya, wala siyang bayag, at wala siyang kwenta. Pinagmumura ko siya ng paulit-ulit at sinasabi ko sa kanya na hindi ko siya kailangan. Ayoko magpatulong sa kanyang makauwi. Pero sobra siyang mapilit. Hanggang sa naisip kong pumayag na lang para matapos na. Tinali niya yung motor ko sa motor niya. At nang makarating na kami sa casa, iniwan ko na agad kay kuya yung susi ng motor ko at walang lingon-lingon na sumakay ng tricycle habang tuloy-tuloy sa pag-agos yung mga luha ko. Mukha akong kawawa nung time na yun. Bukod sa nakapaa ako at basang-basa, umiiyak pa. Ilang araw after nung incident na yun, dumating siya sa bahay. Niyaya akong mag-rides. Gusto niya raw akong makausap. Hindi ko pinaalam sa bahay na siya yung tatay ng bata. Ang sinabi ko is yung guy. Kaya malaya pa rin siya nakapupunta ng bahay. So ayun, habang nakatambay kami sa ilalim ng puno, nag-usap kami. Hindi ko magawang tumingin sa mga mata niya kasi punong-puno ng sakit yung puso ko. Tinanong ko siya kung anong plano niya. Hindi siya makasagot. Hindi niya raw kayang lumaki yung anak nila nang wala siya. Napatanong na lang ako. Nang paano yung anak ko? Habang nag-uusap kami, hindi ko maiwasan na hindi maluha sa tuwing magsasalita ako. Lalo na pag naiisip kong bigla siyang nawala nung nalaman niyang kanya yung bata. Yun yung naging huli naming pag-uusap. Nagbuntis ako ng ako lang. Ibinibigay ko sa sarili ko yung mga bagay na dapat at kailangan para sa bata. Inalagaan ko ng mag-isa yung sarili ko. Hindi naging madali. January 2021 nang sinendan ako ng notice of separation ng office. Noong una lumaban pa ako pero hindi ko na tinuloy. Stress lang at pagod. 5 months na yung tiyan ko nun. Ang hirap kasi nga nawalan ako ng trabaho. Nakatanggap naman ako ng separation pay at may back pay pa akong iaasahan. Pero hindi madali. Kasi bukod sa nagre-rent ako, tumutulong din ako sa nanay ko. So kahit wala akong trabaho, napilitan akong hatiin pa rin yung kung anumang meron ako. May 5 kasi akong kapatid sa nanay. At 5 rin kaming magkakapatid sa una. Ako yung pang-4 pero parang ako lahat ang may pasa ng responsibilidad. Nakulong kasi yung stepfather ko dahil sa droga. So, hindi rin naman kayang pabayaan yung mga kapatid ko. Hindi ko sila kayang pabayaan. Kaya hindi talaga naging madali. Bukod sa ako lang yung nag-aalaga sa sarili ko, ako lang din halos ang inaasahan ng nanay ko. Kaya kahit buntis ako, pinilit kong maghanap ng trabaho. April 2021, nang mag-start ako sa bagong trabaho. Work from home. Nakitira muna ako sa kaibigan kong magjowa para hindi na ako mamroblema sa net. Nag-aabot na lang ako para makatulong sa mga bayarin. On-site silang 2 nun kaya paggabi ako lang naiiwan mag-isa nun. Pero naka-duty din naman ako. Maraming pagkakataon na during shift ko, mapapalag out na lang ako. O di kaya naman mag-early lunch kasi umiiyak lang ako ng umiiyak.
Yung ramdam na ramdam mo yung bigat at sakit sa puso mo, kaya hihikbi ka na lang ng hihikbi. Tapos pipilitin mong maging okay kasi kailangan mong magtrabaho. Every time na magpapacheck up ako, may lungkot kasi ako lang mag-isa. Nagko-commute ako tapos ang layo pa ng binabiyahe ko. Walang araw na hindi ko siya hinintay magparamdam. Yung kahit sana tanungin man lang niya ako kung may heartbeat pa yung bata. Hanggang sa nanganak na ako. Nagle-labor ako noon pero hindi ko sinasabi sa nanay ko. Tuwang-tuwa ako kasi tumapat sa sahod ko yung pagle-labor ko. Kasi walang-wala na ako noon eh. Kaya kahit sumasakit na yung puson ko, pinilit kong makapunta sa bayan. Nagpasama ako sa kapatid kong mas bata sa akin at sinabi ko rin sa kanya na malapit na akong manganak. At nung pauwi na kami, sabi ko sa kanya, daan muna kami sa lying in. Nung nagpa-check up na ako, malapit na pala talaga. At yun, sinilang ko si baby na sobrang bait. Sinend ko sa common friend namin na nakakaalam ng sitwasyon namin yung update tungkol sa akin. Siya lang yung nakakaalam ng lahat ng totoo. At gusto raw ni Jay, napuntahan kami ni baby pero sinabihan niya raw na pagpahingahin muna ako. Hindi madaling maging magulang mag-isa. Nakakapagod pag wala kang kapalitan sa pag-aalaga. 5 days after kong manganak, lumipat na ako sa inuupahan ko. Doon ko mas naramdaman yung lungkot. Yung habang nag-aalaga ka, walang patid sa pagtulo yung luha mo. Mapaumaga, tanghali, gabi, lalo na sa madaling araw. Doon ko naramdaman na parang gusto kong tumakbo sa tatay ko o di kaya naman yumakap sa nanay ko. Kasi ramdam na ramdam ko yung sakit. Hanggang sa isang beses nakareceive ako ng message kay Jay. Hindi niya raw ako kayang kausapin. O hindi niya raw ako kayang hindi kausapin. Kung ano-ano na raw yung naisip niyang gawin. Wala raw siyang makausap. Hinayaan kong makita niya yung bata. Nagpunta siya sa bahay. Inalagaan niya si baby. Hanggang sa naramdaman kong parang gusto niyang bumalik kami sa dati. At ayoko na nun. Kaya sinabihan ko siya na kung hindi niya pa ako titigilan, ako mismo ang magsasabi sa asawa niya ng lahat. At sinabi ko rin sa kanya na masama ang loob ng nanay at mga kapatid ko sa kanya. Kaya ayun, wala na siyang paramdam. Never kong sinabi sa pamilya ko yung totoo. Pero paglabas kasi ng bata, kitang-kita na siya yung tatay. Kaya hindi ko maitatanggi yun sa kanila. Ngayon mas okay na ako. Tao nga naman. Pag tinataboy mo, mas lalong nagsusumiksik. Tapos kung kailan mas kailangan mo sila, tsaka naman, nawawala. Hindi ko pinangarap maging kabit. Pero nagpadala ako sa kahinaan ko. Kasalanan ko na hinayaan kong mangyari lahat ng to. Kaya kung nahihirapan man ako ngayon, sarili ko lang yung pwede kong sisihin. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Belle. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.